Yan po ngayon yung ilog dito sa ano. Tapos ang bagit na doon pa rin yun. Dito lang ako. Padundukin na din. Ito kasi isa sa dito makaagi. Sa gulo-gulo parting bakang sila galit sa upang hari. Kasi naman ito hindi lagi dito agyan sa era. Yap. Ito kasi din daw man ito tangan ng didi. Ito tapos mga tubang. Ora naman sumbang yung
Good road.